Great day Spero, welcome back ulit sa aking channel. Kung ikaw ay bago lang sa aking channel, mag-subscribe na rin kayo at saka hit the tiny bell para updated kayo sa aking mga video. So bago natin simulan itong video, mag-shoutout muna tayo. Kay Cloyd Mix Hobbies, yun, shoutout. Kay Danny Hereda, shoutout from Boracay yan. So may YouTube channel din siya. Subscribe mo yung channel nila. And kay Bong Veleran, shout out. Yun. And then kay Chooks Adventures, yun, shout out idol. Ingat kayo lagi. And then kay Tatsuki Braza, yun, shout out. Shout out. And kay kanina pa nga, Pubring Surugoon, shout out. Kay Nignig Kulots TV, shout out. And kay Vars Pero na laging first view, shout out.